Kailangan ba talaga magpasan pa ng ating krus gaya ng pagpasan ng ating Panginoong Jesus sa kanyang krus? Ano sa palagay mo? Well, ito po yung ating bagong tanong na bibigyan sa atin ng tuon at tugon mismo ng salita ng Panginoon. Kaya naman, ano pang hinihintay mo? Samahan mo na kami. Dito yan sa ating mga pag-uusapan at pag-aaralan sa ating programa. Hello, kumusta po kayo? At welcome po sa isa na namang edisyon na ating programang Solution with Laverne Ducot. And of course, that's me. Ako po ang inyong kasama at patuloy po ninyo makakasama mula ngayon dahil kayo po ay aking sasamahan para tayo po ay sabay-sabay na matuto kahit man lang sa loob ng maraming minuto. At muli po, isa mapagpalang araw at mabiyayang gabi po sa ating lahat dahil tayo po ay napapanood sa Facebook Live. Ngayong oras na ito sa amin po dito sa Pilipinas ay gabi, kaya po ang aking pagbatis at lahat ng ating mga kababayan Luzon, BF Visayas at Mindanao at sa buong Mega Manila, isang mabiyayang gabi po sa ating lahat dahil tayo po napapanood every night at 7:30 via Facebook Live. And of course, hindi po natin kakaligtaan na batiin ang lahat ng ating mga kababayan saan man po kayong panig ng daigdig. Good morning, good afternoon and good evening at salamat po sa technology ng Facebook Live dahil tayo po ay pinagsasama-sama kahit anong time zone kayo po ay naroroon. At syempre pa binabati rin po natin lahat ng ating mga bagong kaibigan na marahil sila po ay nayakag, naitag at we thank the Lord dahil finally kayo po ay pumayag at ngayon po ay kasama na namin sa ating programa kung saan ay hatid namin ay tuon at tugon sa ating bawat tanong. At sa araw pong ito, meron tayong bagong episode. Kaya naman, meron tayong bagong tanong na pag-uusapan. May kinalaman po, of course, sa ating buhay-buhay. And since nalalapit na po ang Semana Santa, gusto nating bigyan po ng daan ang napaka-importanteng mensahe para sa atin ng Diyos. Ang kanyang bugtong na anak at ang kanyang mga tinapos na gawa sa krus ng Kalbaryo. Kaya naman, ay atin pong inihahanda na ating mga sarili at lalo pa natin pag-usapan ang yaman ng salita at hatid sa atin ng biyaya na kung saan ay kapag ito po ay ating niyakap at pinaniwalaan, tayo po ay talaga namang mapapalaya. Kaya naman po, maraming salamat once again for joining me. Wala pong bibitaw, napakaganda po na ating mga pag-uusapan sa ating episode na What Does It Mean to Take Up Your Cross? Once again, ito po yung ating episode for tonight entitled What Does It Mean to Take Up Your Cross? Ano ba talagang ibig sabihin? At kinakailangan ba natin talagang buhatin ating mga kani-kanyang krus? So once again, ito po yung ating tanong kung saan ay naisin po namin maharinig ng mga sa looben ang inyong mga damdamin hinggil po sa ating pag-uusapan. So gusto po namin malaman ang inyong mga haka-haka o matibay na paniniwala. Muli po, narito po yung ating tanong. Kailangan ba nating talagang magpasa ng ating krus gaya ng pagpasa ng Panginoong Jesus sa kanyang krus? Ano sa palagay mo? So once again, ilagay niyo po yung inyong mga tugon sa ating tanong, sa ating comment section. At simulan na po natin ating mga pag-uusapan. Siyempre pa, dito lang yan sa inyong programa. Sa araw pong ito ay atin pong aalamin na talaga bang may pangailangan na tayo po ay magbuhat pa ng ating mga krus gaya ng pagpasan ng ating Panginoong Jesus sa kanyang krus. So alamin po natin what does it mean to take up your cross. Na meron naman po talagang talata na meron tayong pagbabasihan pero syempre pa para lubusan po natin ito maintindihan at mailapat sa ating mga buhay-buhay bilang mga mananampalataya ay alamin po natin sa liwanag ng salita ng Diyos at meron po siyang pamamaraan na atin pong isasaalang-alang para hindi po tayo malito at maisahan ng kalaban. At ang atin pong key verse ay found in Luke chapter 14 verse 27. So ibig sabihin, dito po iikot ang ating mga pag-uusapan at alamin po natin yung konteksto kung bakit po ito binigkas ang pangungusap na ito mismo ng ating Panginoon. So basahin po natin muna ang Luke chapter 14 verse 27 kung saan nga po iikot ating mga pag-uusapan. And whoever does not bear his cross and come after me cannot be my disciple. Now, sino po ang nagsasalita po dito? Ito po ay mula po sa mga labi ng ating Panginoong Hesukristo. At alamin po natin ano ba yung konteksto ng kanyang mga sinabi at bakit niya po ito sinambit sa anong panahon at ano po yung pagkakataon para po lubusan natin maintindihan ating mga pag-uusapan. So ano po ba itong krus na binabanggit po ng Panginoon dito na kinakailangan po natin na
buhatin. Ayon po sa talatang ito, Luke chapter 14 verse 27, ayon po sa talatang ito, ito raw po ay kinakailangan sa alang-alang para tayo po ituring na isang disipulo ng ating Panginoong Heso Kristo. Well, ayon po sa ating mga nakagisnan at nakalakayang turo, ito raw po yung mga problema, suliranin. Ito yung ating mga kanikanyang mga krus na dapat pinapasaan, yung ating mga krisis ng buhay at pagsubok na sadyang inilaan sa iyo ng Diyos. Gaya ng kung paano naranasan ating Panginoong Jesus sa mga problema ito at mga dagok sa kanyang buhay, ay marapat din nating pasanin kung paano po ito pinasan ng ating Panginoon. Muli po, ito po yung mga nakagisnan po nating turo na tayo po ay inilaanan ng Diyos o binigyan ng Diyos ng kanikanya mga krus na papasanin para mag-guide din po tayo sa kanyang buktong na anak na si Kristo. Sabi pa nga po na ibang kapatiran at na mga ilan po mga kakilala ko na nakagisnan ko rin po yung mga katuroang ganito. Kung ang Panginoon nga mismo ay nagpasa ng krus, eh, di ba? Dapat lalo tigit pa tayo, kanyang mga disipulo at mga tagasunod. So, ang tanong po natin, ito ba talaga ang sinasabi? Ito ba yung ibig ipakahulugan ng Luke chapter 14 verse 27? Which is once again, ito po yung ating key verse for tonight. So, alamin po natin kung bakit nga ba ito ang sinabi sa atin ng Panginoon. Na may kanya-kanya tayong mga problema, suliranin, mga krisis ng buhay, mga pagsubok na inilaan sa atin ng Diyos bilang ating mga kanikanyang krus na kinakailangan nating pasanin gaya ng pagpasa na ating Panginoong Jesus sa kanyang krus. So may sariling krus po ang Panginoon, naglaan din po ang Diyos ng krus para sa atin. Mayroon tayong kanikanyang dapat na pinapasa na krus. So once again, the question is, ito nga kaya ang ibig sabihin po o ang ibig ipakahulugan sa atin ng Luke chapter 14 verse 27. So para malaman po natin ang tunay na tinutukoy po ng Panginoon, meron po isang verse din po dito. Pwede natin ituring na parallel verse. Pero nung binigkas po ito ng Panginoon sa ibang setting. Pero maganda rin po na malaman po natin at siguro sa mga darating na panahon, pag-uusapan natin, ano bang pinaghuhugutan ng Panginoon? Bakit po niya binanggit ang mga katagang ito? Now, ano po yung pwede natin ituring na isa pang talata na hawig po sa sinasabi ng Luke chapter 14 verse 27? So ito po naman ay mababasa natin sa Mark chapter 8 verse 34, when Jesus had called the people to himself with his disciples also, he said to them, "Whoever desires to come after me, let him deny himself and take up his cross and follow me." Now, isa-isahin po natin yung mga requirement and conditions dito on how to be a disciple. So let's go back to Mark chapter 8 verse 34. When Jesus had called the people to himself with his disciples also, he said to them, "Whoever desires to come after me, number one, let him deny himself." So that's number one. Number two, take up his cross. And number three, follow me. Kapag nagawa mo yung mga conditions na ito, mga requirement na ito, you are qualified to be Jesus' disciple. So ito po yung konteksto ng Mark 8:34. Now, ano ba ibig sabihin po ng isang disciple or disciple? Well, sa wikang Griego, ito po ay tinuturing na at tinatawag at kilala sa tawag na matetes. Sa Hudyo naman ay talmidim. Sa English is a pupil or student, learner, kumbaga. At sa Tagalog ay mag-aaral. So ito pa ibig sabihin ng mga disipulo. And I believe bilang mga mananampalataya, bilang Kristiyano, gaya po na aking paalala po sa ating programa, every Christian should be a theologian. So mag-aaral po tayo. Pinag-aaralan natin ang Diyos. Kasi ito po ay nagbibigay din po sa atin. Ang magandang hatid po nito sa atin, number one, nauunawaan po natin. Siyempre, paano natin maunawaan? Kapag pinag-aaralan. At in this case, pinag-aaralan po natin ang Diyos kapag naunawaan po natin ang tunay na tinitibok ng puso ng Diyos at ng kanyang mga tinapos na gawa sa krus ng Kalbaryo sa pamamagitan ng kanyang bugtong na anak na si Kristo na nananagana po sa atin ang biyaya at kapayapaan. Wow, this is good news according to 2 Peter chapter 1 verse 2. So ito po yung pamamagitan ng Diyos. So bilang mga mananampalataya, dapat talaga maging mag-aaral po tayo, maging disciple po tayo, maging learner po tayo, maging pupil po tayo. Amen. Nang sa gayon na lumalago po tayo sa ating pagkakilala sa Diyos. And the more na nakikilala po natin ang Diyos at ang mga tinapos na gawa ng ating Panginoong Heso Kristo, once again, sabi po ng 2 Peter chapter 1 verse 2, nananagana po sa atin ang biyaya at kapayapaan. Wow, and this is good news. Now, according to dictionary, ang disciple po ay itong ibibigay ko po sa inyo, limang definitions. Number one, who accepts and assists in spreading the doctrines of another. Number two,
One who admires and likes someone so much. Number 3, one that imitates. Kasi ang mga disipulo po, ay ini-imitate po nila yung kanilang mga rabbi. Kung paano kumilos, paano magsalita, paano po gumalaw, lahat po ng bagay halos ay ginagaya po nila. Kaya naman nung unang panahon, sa panahon po ng mga disipulo, even po sa lumang kasunduan, hanggang sa bagong kasunduan, sa bagong tipan, kapag nakakakita po yung mga tao ng mga disipulo, sinasabi nila, ikaw ay nasa pangangalaga ni Gamaliel, kasi nakikita nila yung pagkilos po ng disipulo ay gayang-gaya nila yung kanilang mga rabbi. So, one who imitates, that's number 3. And number 4, an apprentice who learns a job or skill by working for a fixed period of time for someone who is very good at that job or skill. So, ito po talaga namang nagpapasailalim po sila sa pagtuturo ng isang napakahusay na guro. Kasi pag natutuhan na po nila, at nalaman na po nila yung kinakailangan nilang malaman, pwede na po nilang liisanin yung kanilang rabbi or teacher. So talaga namang apprentice siguro for a certain period of time, and then pwede na po siyang lumisan. So yun po ibig sabihin ng disciple. Then number 5, kagaya po na sinabi natin kanina, a learner, mag-aaral. So ang isa pong disciple ay isang mag-aaral sa wikang Tagalog. Learner. Wow. So ito po ibig sabihin nun. So what does Jesus meant nung kanya pong sinabi, take up your cross and follow me. Now, ito po ay maganda pong pag-usapan natin. Let's go back to Luke chapter 14 verse 27. And whoever does not bear his cross and come after me cannot be my disciple. So, ano pong ibig sabihin dito ng Panginoon? This is a good question. So, tingnan natin in context. Jesus wants you to do the same thing. Amen. Do what He did. So in other words, gawin po natin yung kanyang mga ginawa. Gayahin po natin yung kanyang mga ginawa. So ito po ibig sabihin ng disipulo. Pero alamin natin, ano yung konteksto? Bakit niya sinabi ito sa John chapter 14 verse 27? So dapat pala, binabalikan natin yung istorya, yung kwento mula sa verse 1 onwards at malaman natin ano ba yung mga kaganapan sa chapter na ito, sa Luke chapter 14. So once again, in context, base po sa atin pong key verse for tonight, which is found in Luke chapter 14 verse 27, so alamin natin, Jesus was then saying, you have to do the same thing. Do what I did. So in other words, gawin at gayahin po daw yung mga ginawa niya. Ano ba yung ginawa niya? Well, iniwan po ng Panginoong Jesus ang napakaganda at komportabing langit. Sabi nga po ng aming paboritong awitin, sa krus iyong tinapos. Gayon na lang ang iyong pag-ibig. Nagpakasakit, iniwan ng langit. Di ba, napakaganda po ng kanyang kinalalagyan na langit, pero minarapat po niya at siya po ay tumalima sa kalooban ng Ama na siya po isilang sa mundong ito para lamang po magdusa at magpasa ng krus, at doon sa krus na kanyang pinasan, doon rin po siya mamamatay para sa katubusan ng ating mga kasalanan. Wala pong ipinapanganak na ito po ang tanging layunin para lamang mamatay. Ang ating Panginoon lamang po, ang ating Panginoon Hesus Kristo lamang ang siyang tumalima sa kalooban ng Ama. At ito rin po ang puso ng Diyos para sa atin. For God so loved the world that He gave His only begotten Son, that whoever believes in Jesus should not perish but have everlasting life. So, ito po yung ginawa ng Panginoong Jesus. Nilisan po niya ang kanyang kinalalagyan. Komportable at napakagandang langit. Nang sa gayon, magpakasakit, magdusa, at magpasa ng krus. At doon din sa krus sa kanyang pinasahan, doon din po siya mamamatay alang-alang sa katubusan ng ating mga kasalanan. So, bilang mga disipulo, bilang mga learner, di po ba, ano po ang ibig sabihin ng disciple? Once again, pakilagay po sa ating comment section. Mag-aaral, pupil, or student, or learner. Madali lang naman pong tandaan. So bilang mga theologian, pag sinabing theologian ay mag-aaral po ng Diyos. Theologian. Tayo yon. So dapat ay sinasaalang-alang po natin yung paalala sa atin ni Apostol Pablo in 2 Timothy chapter 2 verse 15, which is, as a theologian, you have to know how to rightly divide the word of truth. So dapat po dito ay ipinapasok po natin ang prinsipyo ng rightly dividing the word of truth. At alamin po natin sa ating key verse for tonight, which is found in Luke chapter 14 verse 27,
alamin natin sino ba yung mga taong kinausap dito ng Panginoon. Importante po yun. Kasi pag hindi po natin natuko yun, baka po isama natin yung ating mga sarili. Kasi pag hindi po tayo maalam on how to rightly divide the word of truth, dito po nadidisgrasya ang maraming mananampalataya. Kasi po hindi po lahat na nakasulat sa Biblia ay para sa'yo. Pwede pong para sa mga Hudyo, pwede sa mga Hentil, o pwede sa sambahan, sa church. Ibig sabihin, kalipunan ng mga Hudyo at mga Hentil na nanampalataya sa Panginoon. Kasi kapag nakatingin po ang Diyos sa atin, tatlong uri lamang po ng taong kanya tinitignan, mga Hudyo, mga Hentil, at ang church. Pag sinabing church, kalipunan ng mga Hentil at ng mga Hudyo na naglagak na kanilang pananampalataya sa Panginoong Jesus. So dapat po as theologians, mga Christians tayo po iyon, you know how to rightly divide the word of truth. Gaya po na sinabi ko kanina, aalamin natin para hindi po tayo maligaw, hindi tayo malito, sino po yung kinakausap po ng Panginoong Jesus dito sa ating key verse for tonight, which is found in Luke chapter 14, verse 27. Kasi dapat po maintindihan natin ito. Nang sa gayon, hindi po natin inaangkin, baka naman hindi tayo kasama dito. Or pwedeng alamin natin, ako ba, Panginoon, ang kinakausap niyo po dito? At kinakailangan ko talagang pasinin ng aking krus. Diba? So dapat po malinaw sa atin para wala pong kalituhan. Kapag tayo rin po nagtuturo ng salita ng Panginoon, marunong tayong ng tamang paghahati ng kanyang salita. Amen. At ikalawang, dapat po natin isaalang-alang, nung po ba itong panahong ito nang sinabi ng Panginoong Jesus, ang Luke chapter 14, verse 27, ano yung tono ng kanyang boses? Siya po ba ay komportable, masaya, o hindi? Importante rin po yon. That's part of how to rightly divide the word of truth. So nalalaman po natin, kasi minsan, di ba, even po ang ano eh, ang salitang I love you, ang sarap pakinggan yan, di ba? Pag sinasabi sa akin ni Mami Joyan, talagang kinikilig ako eh. Pero depende yan kung paano ba sinabi. Di ba? So isasaalang-alang po natin. At dito po, babalik-balikan natin yung konteksto ng Luke chapter 14, verse 27. Muli po alamin natin sino-sino yung mga kinausap ng Panginoon sa talatang ito. At ano po yung tono ng kanyang pagbibigkas o pagsambit ng mga katagang ito. Siya ba ay komportable sa kanyang paligid? At siya ba'y masaya o hindi? So ito po yung mga tanong na ating aalamin. So sagutin po muna natin yung first question. Sino-sino yung mga kausap ng Panginoon sa Luke chapter 14 verse 27 as part of itong ang ating paghahati ng tama, ng wasto sa salita ng katotohanan? So the answer is found in verses 25 and 26 still ng Luke chapter 14. So basahin natin ang mga talatang ito. Let's start with verse 25. Now, great multitudes went with Jesus. Now, pakatandaan po natin ito, yung great multitudes. Babalikan natin kung sino-sino po ito kikilalanin natin. Kasi di ba hinahanap natin, sino itong kinausap ng Panginoon para malaman natin yung context. So ito ba ay kabilang ba tayo sa panahon natin sa ngayon o baka naman may itinuturing lang na lupon ng mga tao itong ating Panginoong Hesukristo. Now, let's go back. Great multitudes went with Jesus, and he turned and said to them. So ibig sabihin, nangunguna si Jesus, sinundan po sila nitong great multitude. So minsan, i-imagine natin yung ating mga binabasa sa Biblia. Then he turned. So ibig sabihin, nasa likod niya. Bumalik siyang patalikod, and then he said these things to them. So itong them na itong tinutukoy, sila yung great multitudes. Ha? Pakatandaan po natin. Let's go to verse 26. If anyone comes to me and does not hate his father and mother, wife and children, brothers and sisters, yes, and his own life also, he cannot be my disciple. Now, sino-sino po itong great multitudes na ito once again? Kasi dapat alamin natin, and let's face it, medyo mabigat po itong mga sinabi ng Panginoon. These are strong words from Jesus himself. Mabigat ito, ha? Para bang, ano ibig sabihin nun? Di ba? Ano ba pag sinabi sa atin ito? Ano ba, meron po nagpapahayag sa atin? At tapos binato sa atin, alam nyo mga kapatid, sinasabi ito ng Panginoon sa inyo. Tapos maririnig natin yung mga ganitong kataga. Well, let's face it, talagang very strong words po yung sinabi ng Panginoon dito. Pero dapat alamin natin, sino tong great multitudes? Kasama ba tayo dito? Na sumusunod po sa kanya, at he turned to them, and then he said these things, these words. So alamin natin. Now, sila po yung great multitudes, gaya na sinasabi ko kanina, this is verse 27, kung dapat po malaman natin yung buong kwento in verse 1 pa lang. So, itong great multitudes na to, sila rin po yung mga great multitudes na tinutukoy sa verse 1 pa lang ng Luke chapter 14. Now, sila po yung mga
taong nagbabantay sa Panginoon, mga nagmimiron. Ituring na po natin mga Marites. Kasi sikat yung salitang ito ngayon. Ito po yung mga taong talaga namang fault finder. Bakit? Kasi kasama po dito yung mga pariseo at mga lawyer. Mga abogado. May kasama sila abogado rito. Why? Because ito yung mga taong naghahanap ng kamalian ng Panginoon at tinahanapan nila ng pagkakataon ng Panginoon para ma-entrap nila. Nang sa gayon, meron po silang kaso na ibabato sa Panginoon. Napakasasama po ng mga taong ito. Ha? So muli po, kasama sa mga great multitudes na ito, yung mga pariseo. Bukod po sa mga expectators, mga onlookers, mga meron, mga nagbabantay sa Panginoon, mga Marites, marami po dito nito. Sa kapanahonan noon, ay kasama po dito yung mga pariseo at mga lawyers na sila rin po naglagay ng isang taong may karamdaman. Isipin nyo, pagpasok pa lang ng Panginoon dito sa kanyang pinuntahan na kung saan inimbitahan po siya, naglagay na po sila doon na isang taong may sakit. Ang tawag po doon sa taong yun na kanyang kalagayan ay may dropsy. Sabi po ng mga doktor sa panahon natin sa ngayon, ang tawag sa sakit na ito ay elephantiasis, kung hindi ako nagkakamali. Namamaga po yung kanyang buong katawan. Ngayon, bakit po ito nilagay ng mga Pharisees at mga lawyers na ito sa pintuan pa lang? Yung pagpasok pa lang ng Panginoon, kitang-kita na. Kasi po, alam po nila, ang Panginoon, kapag nakakakita na may sakit, imposible hindi pagalingin. So dito pa lang, may good news na tayo. So kapatid, kung kayo po ay may karamdaman sa mga oras na ito, nakikita po kayo ng Panginoon. Maniwala po kayo, hindi po kalooban ng Diyos sa may sakit kayo. Kasi even po yung mga pariseo at mga lawyers, mga abogado, in those days, naglagay sila na may dropsy, may elephantiasis. Bakit? Kasi gusto nilang entrap si Jesus. Eh paano nila entrap si Jesus in those days? Kasi po, nung invitation na ito ay araw ng Sabbath. So tinitignan nila si Jesus kung papagalingin nila itong may dropsy na ito, may karamdaman ito. And of course, hindi po sila nagkamali. Kasi nga po, ayaw ng Panginoon na ang tao po yung nagdurusa sa sakit. Hindi niya po ito kalooban. At kung kayo po yung nanonood sa ngayon, first time marahil, akala nyo kalooban ng Diyos na may sakit po kayo. Hindi po kalooban ng Diyos yan. Si Jesus po, hindi niya rin kalooban. And nagkakaisa po sila ng Diyos Ama. So hindi po kalooban ng Diyos ang inyong karamdaman. Aniwala po kayo, pinagaling na kayo ng Panginoon. Amen! So dito po, nung nakita nilang pinagaling ng Panginoong Hesukristo yung may sakit na ito, so meron na silang dahilan, kaso para iba to sa ating Panginoong Hesukristo. So basahin po natin ang mga talata ito at muli po ma-establish tayo yung mga great multitude na tinutukoy po natin sa verse 27, Luke chapter 14, ay mga nagbabantay sa Panginoon, mga miron, mga marites. Yes, sila po yung mga onlookers, spectators. At kasama po dito yung mga fault finders na mga pariseo at mga lawyers according to this verse. So basahin natin, Luke chapter 14 verses 1 to 2. It happened one Sabbath when Jesus went for a meal at the house of one of the ruling Pharisees, that they were watching him closely and carefully. So binabantayan po yung bawat kilos ng Panginoon. Talaga namang dinumiro, hoping to entrap him. Verse 2, and there in front of him was a man who had dropsy, extreme swelling. So itong taong to, namamaga po ang kanyang katawan. So I pray na na-establish na itong verse 25 na binanggit natin kanina in Luke chapter 14 na great multitudes ay the same people sa Luke 14 verse 1. So ito po ay grupo ng mga spectators, onlookers, mga marites, mga nagbabantay sa Panginoon, mga nagmimiron. So yung ikalawang bahagi, ito yung mga fault finders. Sino po sila? Mga pariseo at mga abogado. I believe the mga Sadducees in those days na naghahanap po ng dahilan para ma-entrap nila ang Panginoon. Kaya nga po sila naglagay ng mga ng isang taong may sakit sa pintuan pa lang pagpasok ng Panginoon. Kasi po para pag pinagaling po ito ni Jesus, eh meron silang kaso maibabato sa Panginoon. Because under the law of Moses, bawal pong kumilos at gumalaw ang sino man or gumawa ng isang bagay sa panahon ng Sabbath. Ito po ay kasama sa Ten Commandments. At ang sino man pong lumabag dito ay maaring pagbabatuhin hanggang sa kamatayan. Kasi yun po ang sinasabi ng kautusan. Pero minsan po ay hindi pala minsan, maraming pagkakataon na talagang minahanapan nila ng kaso ang Panginoon pero hindi sila makapalag sa Panginoon. So I pray na na-establish na po natin itong great multitudes na ito. This time, pag-usapan naman natin ay si Jesus po ba nung panahong ito, siya po ba ay ano yung kanyang pakiramdam? Komportable ba siya na pumasok sa silid na ito kung saan ay inimbitahan po siya? Siya ba ay masaya kasama ng mga taong ito, itong great multitudes na ito?
Well, this is a good question. So, sagutin po natin. So, obvious na obvious po, mula po sa kasaysayan, nahalataan na po ng Panginoon. Alam niya, naglagay sila ng tao may sakit doon. Matalino po ang Panginoon. Alam niya, entrapment nito. Napakasama ng isipan itong mga fault finder na ito, itong mga Pariseo at mga Sadducees. Of course, kasama rin po yung mga onlookers, spectators, mga nagbabantay, nagmamatsyag sa kanya, sa kanyang bawat hilos, mga marites. Well, alam po niya, kaya ito ang dahilan kung bakit hindi po siya comfortable sa mga taong naroon. At dahil nga po ay alam niya na meron silang binabalak na masama laban sa kanya. So, hindi siya komportable. Luke 14, chapter 14, verses 3 to 4 tells us, "And Jesus answering, spoke to the lawyers and Pharisees, it is lawful to heal on the Sabbath." Kasi nga po, nakita niya, pagpasok pa lang niya, nandun na po yung taong midrapsy. So, ginawa ng Panginoon, of course, ayaw niya po ng may sakit. Wow, this is good news. Pinagaling niya. And then, ang maganda sa Panginoon, ay pinaalis niya rin po yung may sakit para hindi po siya madamay sa ano man po mga balahing masama nito, mga fault finders na ito, yung mga Pariseo at mga abogado. Then, verse 4 tells us, "But they kept silent," nung tinanong sila ng Panginoon, "Is it lawful to heal on the Sabbath?" They kept silent, and He took him and healed him and let him go. So, pinagaling po niya, and then pinauwi niya para hindi na po madamay itong may sakit na ito. Amen. Ganun po ang Panginoon. Kapag kayo po nasisikil sa gusot ng buhay, gusto niya pagalingin ka and then iligtas po kayo. Hindi kayo isasama sa gusot na ginagawa po na ating mga kapwa-tao. Kasi dito, naglagay sa taong ito na may dropsy, ay kapwa din po niya. Itong mga Pariseo at mga lawyers ayon sa kwento. So I pray na nakita po natin, na-establish na po natin kanina yung first question, sino-sino yung great multitudes na binabanggit sa Luke chapter 14 verse 25. Sila rin po yung nagsimulang great multitudes mababasa natin sa Luke chapter 14 verse 1. So, next question, ang Panginoon ba ay komportable at masaya sa mga taong nakapaligid sa kanya nung siya po ipumasok sa silid kung saan siya po inimbitahan? Well, obvious na obvious, hindi po masaya ang Panginoon at hindi po siya komportable. Dahil nakita po niya na hindi maganda ang pakay ng mga taong ito kasama ng mga Pariseo at ng mga abogado ito sa kanya. Pero po silang balaking masama laban sa kanya. Luke 14 verses 25 till 27. "Now great multitudes went with Jesus, and He turned and said to them." Kaya pala, naglalakad po si Jesus, and then nagsunuran po itong great multitudes nito, and then He turned to them, and then He said these words, verses 26 to 27. "If anyone comes to me and does not hate his father and mother, wife and children, brothers and sisters, yes, and his own life also, he cannot be my disciple." Verse 27, "Whoever does not bear his cross and come after me cannot be my disciple. Once again, gaya po na sinabi ko kanina, let's face it, these were strong words from Jesus. Mabibigat po ito. Ako pag pinakinggan ko po ito, at before, napapakinggan ko po ito mula sa tagapagpahayag sa pulpito. Ito ang sabi ng Panginoon sa inyo. Kasama ako doon. Sabi ko, Lord, ang bigat. Ang bigat ng sinabi mo. Kaya pala ako nabibigatan because hindi ko po na-apply yung principle ni Apostle Pablo kay Timoteo, which is 2 Timothy chapter 2 verse 15. Hindi pa ako marunong maghati ng wasto ng salita ng katotohanan. This is rightly dividing the word of truth. Once again, dapat alam po natin, sino ba yung kinakausap dito ng Panginoon? Particular sa Luke chapter 14 verses 25 until 27. Na pagtuunan po natin, great multitudes. Ito yung mga tao pa man doon sa verse 1. Sinusundan po nila si Jesus and then He turned to them. So nasa likod niya, He turned to them. And then He said these things to them. He said these words to them. Talaga namang strong words talaga. Hindi natin may pagkakaila. Let's face it, this is true. Now, sila po yung great multitudes na ito. Ito yung mga nagbabantay sa kanya, spectators, mga onlookers lang, mga meron, mga marites. Sila po ito. Kasama po sa great multitudes na ito na nasa likuran ni Jesus, yung mga Pariseo at saka yung mga Sadduceo, yung mga lawyers. Now, ito po yung mga taong naghahanap, particular po ako sa mga Pariseo at mga abogado, ayon po sa sinasabi ng Luke chapter 14. Sila po yung naghahanap ng paraan para masilo ang Panginoon. Kaya nga po nilagay nila yung taong may dropsy o yung namamaga ang katawan. And then nakita nila, pinagaling ng Panginoon. Kasi even po sa kanilang isipan, alam nila, papagalingin ito ng Panginoon. Ngayon, ang ganda sana ng pakay.
Pero meron silang marumi at napakadilim at napakapangit ng kanilang ang kanilang kalooban dahil nilagay po nila ito sa araw ng kautusan. Sa araw ng Sabbath na bahagi po ng kautusan. Dahil ayon po sa kautusan, hindi po dapat magpagaling. O hindi dapat kumilos. Hindi dapat may gawin ang isang tao o Hudyo sa araw ng Sabbath. Dahil ito po ay maaring subject for stoning to death. Pero ginawa po ito ni Jesus. Now, ito po yung entrapment na ginawa nila kay Jesus para kung sakaling mapatay nila si Jesus, pero hindi nga po nangyayari yon, ay meron silang dahilan na lumabag si Jesus sa kautusan. So basically, hindi po ito para sa atin, mga mananampalataya. Amen. So yung great multitudes ay sila nagbabantay. Gaya po na sinasabi ng Luke 14 verse 1b, basahin natin, that they were watching him closely and carefully, hoping to entrap them. So these are the great multitudes. Nagmimiron, mga marites, at mga naglaan ng entrapment para sa Panginoon. Kasi ayaw nila ng mabuti para sa kapwa nila. Then, yung mga meron dito, ito yung kabilang grupo, no? Ito yung mga meron na ito, gusto lamang po nilang malaman na sikreto ng Panginoon. Marahil tinitignan nila si Jesus, uy, lodi. Gusto nila maging modelo. Uy, idol yan. Gusto nilang malaman kung paano magsalita ang Panginoon, paano siya kumilos, paano siya magpagaling, ano yung kanyang formula para magpagaling at gumawa ng himala. So ito po yung mga nagmimiron lang. So nakikita nila si Jesus, uy, modelo, lodi lang. Teacher, marahil, rabbi. Gusto kong gayahin kung anong meron siya. Paano siyang kumilos, paano yung kanyang posture. Ito lang po yung mga meron na binabanggit natin. Yung kabilang grupo. Yung kabilang grupo naman, mga pariseo at mga saduseo, ito yung mga fault finders. Naglagay nga po sila ng trap doon para sa Panginoong Jesus. So the other words, sila po ay hindi talaga kinikilala si Jesus bilang Panginoon at tagapagligtas. Nakikita lamang po nila si Jesus as model, a patron, a pattern, an instructor, a discipler, or rabbi, or teacher, but not a savior. Ito ang nakakalungkot po. Maraming mga mananampalataya sa ngayon, or maraming tao sa ngayon, even si Gandhi, kaya po siya natisod eh. Kasi nakita lamang po niya si Jesus ay dapat modelo lang na ginagaya ng maraming Kristiyano. Well, ito po ba talaga ang layunin ng Diyos kung bakit po niya ibinigay ang kanyang bugtong na anak? Now, don't get me wrong. Ang Panginoong Jesus po, of course, marami po tayong magagaya sa kanya. Siya po ay magtuturo din. At nagtuturo din dahil siya po ay teacher din natin. Pero first and foremost, hindi po ito ang pinaka dahilan ng Diyos kung bakit po siya inilaan sa atin sa mundong ito. At ito po ang dahilan. In Luke chapter 2 verse 11, ibinigay po ng Diyos sa atin ang kanyang bugtong na anak. Hindi para maging modelo lang. Teacher, rabbi, instructor, or pattern, or patron, or lodi, or idol. Hindi po. Inilaan po siya sa atin ng Diyos bilang ating Panginoon at tagapagligtas. Kaya nga po, ang Panginoon, nung siya po ipumunta dito, he was not comfortable with this kind of people around him. Hindi niya gusto itong mga great multitudes na ito. Kasi pagdating sa chapter 15, hindi na po niya tinuring na bahagi ng great multitudes itong sinners and tax collectors. Special po itong mga tao ito sa kanya. Pero ito pong great multitudes in chapter 14 ng Luke, talaga namang dapat malinaw sa atin. Ito po yung mga nagmimiro, nagbabantay lang. At mga fault finders. Now, kaya po niya ibinigay sa kanila itong kanyang condition, itong requirement na binasa natin kanina in Luke chapter 14 verse 27. So ibinibigay pala ng Panginoong Hesukristo ang kanyang mga kondisyon, ang kanyang mga requirement. Kung gusto niyo akong gayahin, gusto niyo akong gawing modelo, gusto niyo akong gawing instructor ninyo, nakikita niyo ako bilang patron ninyo, gayahin niyo yung mga ginawa ko. Itong sinasabi niya sa kanila. In essence, in Luke 14:27, basahin natin once again. And whoever does not bear his cross and come after me cannot be my disciple, because meron po siyang cross na dala-dala na. At ito po ay kanyang, doon na po ilalagay ang kanyang katawan sa mga panahong ito. Sa ilang panahon na lang, yun ang mangyayari po sa kanya. Kaya sabi niya sa mga tao, when he turned to them, he said these words to them. Gusto niyong maging kagaya ko? Well, dapat buhatin ninyo. Magkaroon kayo ng inyong mga sarili-sarili, mga krus. Buhatin ninyo yung mga krus sa inyong mga sarili-sarili. So, muli po, mabibigat na salita po ito. Hindi natin may pagkakaila. Now, ito po yung mga uri ng salita na ibinibigay po ng Panginoon sa mga taong hindi siya kinikilala bilang Panginoon at tagapagligtas.
Kung kayo po ay tinitignan niyo ang Panginoon bilang modelo lang, lodi, idol, o pwede niyo gawing pattern, patron, o gagayahin niyo lang, well, ito po ang mga salitang para sa inyo. Kung kayo po ay maaaring ituring po ninyo inyong mga sarili sa mga great multitudes na binanggit natin kanina. In Luke chapter 14 verse 1 and Luke chapter 14 verse 25. Now, alam po ba ninyo na napaka-importante po sa ating Panginoong Hesukristo na makita po natin siya sa tunay na pakay ng Diyos kung bakit siya ibinigay po sa atin. Once again, gaya po ng sinabi ko kanina, in Luke chapter 2 verse 11, still, nandito tayo sa aklat ni Lucas, ang pangunahing dahilan po ng Diyos kung bakit po niya inilaan sa atin ang kanyang bugtong na anak is to be our Lord and Savior. Yes, ito po ang pake ng Panginoon. Pero hindi po komportable ang ating Panginoong Hesukristo sa mga tao na tinuturing siya bilang lodi lang, modelo, idol, instructor, rabbi, teacher, or ano lang, isang dapat lang gayahin na modelo. Hindi po siya komportable. And that's why He gave them conditions. He gave them yung kanyang requirement. Pasanin ninyo ang inyong mga krus para maging disipulo ko kayo. Yun po ibig sabihin ng Luke chapter 14 verse 27. Now, dito po, pag-usapan naman natin at alamin natin ano yung naging dahilan, bakit po kaya ipinagkanlo ng Panginoon ipinagkanlo ang ating Panginoong Hesukristo ng isa sa kanyang mga disipulo na si Judas. Now, gusto niyo po bang malaman ano yung dahilan kung bakit po ipinagkanulo ni Judas? Isipin nyo, si Judas, kasama niya po ang Panginoon, nasaksihan niya ang mga himalang ginawa ng Panginoon, nakita niya kung paano siya nagpagaling na may sakit, bumuhay ng patay, bingi na nakarinig, mga matang na buksan, nakita niya po yung lahat na ito, mga napakaraming taong pinakain ng Panginoon, mga dakilang himala ng Diyos pamagitan ng ating Panginoon Hesukristo. Pero alamin natin ano yung dahilan. Bakit sa kabila po ng mga nasaksihan at naranasan ni Judas, ipinagkanulo pa rin po niya si Jesus? So alamin natin ang mga sagot dito ay matatagpuan po natin sa tagpo sa Matthew chapter 26 verses 20 until 22 kung saan isinasagawa na po ng Panginoon ang kanyang huling hapunan. Kasama niya po dito yung 12 alagad niya, yung 12 disipulo niya. Simulan po natin ang pagbabasa in verse 20 until 22 po tayo. Still, dito tayo sa Matthew chapter 26. When evening had come, Jesus sat down with the 12. So, available po lahat. Nandun lahat. Present lahat ang kanyang mga disipulo. Verse 21, now as they were eating, Jesus said, assuredly I say to you, one of you will betray me. Of course, nung sinabi niya po ito, I'm so sure, nagulat yung mga disipulo. At syempre siguro, nag-usap-usap sila. Try to imagine, ano? Sabi ni Jesus, one of you will betray me. Siyempre, nakakakaba talaga yun. Ako kaya yun. So ngayon, ito po ang tugon. Nung 11 sa verse 22, and they were exceedingly sorrowful, and each of them began to say to Jesus, Lord, is it I? So ito yung tanong nila, yung 11. Panginoon, ako po ba yun? Ito yung salin sa Tagalog. Now, tingnan naman po natin, this time in verse 25. Lundag tayo sa verse 25. Still with Matthew chapter 26. Ano naman po yung kakaibang tugon ni Judas sa ating Panginoon? Nung sinabi niyang, one of you will betray me. Basahin natin, ano po yung sinabi ni Judas? Then Judas, who was betraying Jesus, answered and said, Rabbi, is it I? Nakita niyo po yung revelation dito. Kung bakit po ipinagkanulo ni Judas ang ating Panginoon Hesukristo. Now, let's go back to verse 22, Matthew chapter 26. Nung sinabi po ni Jesus, one of you will betray me, yung 11, sabi nila, Lord, is it I? Panginoon, ako po ba yun? Pagdating po kay Judas, ibang kanyang tugon. Rabbi or teacher, ako po ba yun? Now that's the answer, that's a revelation. Kung bakit po ipinagkanulo ni Judas si Jesus, it's because hindi po niya kinilala, he never acknowledged Jesus as Lord and Savior. Which is of course, ito po yung first and foremost reason ng Diyos kung bakit po niya ibinigay sa mundo. Kung bakit po niya inilaan sa bawat tao ang kanyang bugtong na anak. Now, let's read Luke chapter 2 verse 11. For this day in the city of David, there has been born for you a Savior who is Christ the Lord, the Messiah. So kung bakit po muli ipinagkanulo ni Judas ang Panginoong Hesukristo ay dahil he did not acknowledge Jesus as his Savior. Kasi po, kakaiba po talaga siya. So naghahanap lamang po siya marahil ng modelo,
at naghahanap siya ng isang magliligtas sa kanila mula sa pagkakaalipin ng bansang Romano. So hindi niya nakita yung mas matinding gagawin ng Diyos sa pamamagitan ni Kristo sa kanyang buhay. Because once again, kung bakit po ipinagkanulo ni Judas si Jesus, it was because he did not acknowledge Jesus as his Lord and Savior. Because kinilala lamang po niya si Jesus bilang teacher, rabbi, instructor. Ngayon, ano pong ibig sabihin nito? Ang rabbi kasi, kapag nakuha mo na yung gusto mo malaman sa kanya, pwede mong iwan. Yun pong difference nun. Pero kapag tayo po kinikilala natin, gaya nung 12 sa mga disipulo, gaya po nung 11 sa mga disipulo ng Panginoon, hindi lamang po siya kinilalang teacher. Now, don't get me wrong, ang ating pong Panginoon, he is also a rabbi. Nahusay po siya magturo at siya po ang tagapagturo ng mga tagapagturo. Amen. So, tuturuan po tayo ng Panginoon. Of course, kasama po yan. But first and foremost, you have to acknowledge Him as your Lord and Savior. Because ito po ang pangunahing dahilan kung bakit po inilaan sa atin ng Diyos ang kanyang bugtong na anak. Para magsilbing tagapagligtas at Panginoon ng ating buhay. Amen. Siya po ang ating Messiah. Amen. So, ito po ang kulang ni Judas. He did not acknowledge Jesus as his Lord and Savior. Gaya po ng 11 disipulo. Kasi nakita lamang po niya si Jesus bilang isang teacher, bilang rabbi. Now once again, don't get me wrong, of course, tuturuan din po tayo, tinuturuan tayo ng Panginoong Jesus. Pero dapat, alamin po natin at malinaw po dapat sa ating isipan ang pangunahing dahilan kung bakit inilaan ng Diyos ang kanyang bugtong na anak. Siya po ay inilaan sa atin bilang tagapagligtas. Amen. At Panginoon ng ating mga buhay. So sa ating pong pagtatapos ay alamin na po natin, let's go back dun sa ating katanungan kanina at nasa gayon ay tuwiran na po natin masagot po ito. Kailan ba talaga magpasan pa tayo ng ating krus gaya ng pagpapasan ng Panginoong Jesus sa kanyang krus? Ano sa palagay mo? So ano na po sa palagay natin? Well, nalalaman po natin that Luke chapter 14 verse 27 ay hindi po para sa atin. Hindi po ito ang mensaheng ipinapahatid sa atin ng Panginoon. At dahil hindi po itong mensahe sa atin ng Panginoon, ay hindi na po natin kailangan pasanin ang ating mga krus. Kasi wala naman po tayo dapat krus na papasanin. Dahil ang ating pong solution as we end, as a born-again Christian, as a son of God, small s, tayo po yung mga anak ng Diyos, meaning, tayo po, we acknowledge and we receive Jesus as our Lord and Savior. Hindi lang tayo basta expectator gaya po ng great multitudes, hindi po tayo mga nagbabantay lang, hindi lamang tayo mga marites, hindi po tayo mga observers lang, hindi tayo mga onlookers lang, at lalo't hindi tayo kagaya ng mga pariseo at mga lawyers sa ating kwento sa Luke chapter 14, dahil tayo po ay kinikilala natin ng Panginoon. Hindi rin po tayo kagaya ni Judas na kinikilala lamang po si Jesus bilang kanyang rabbi. Tayo po, we acknowledge Jesus and we received Him as our Lord and Savior, and that's why tayo po itinuturing ng mga anak din ng Diyos. Amen. So tayo po ay hindi na kinakailangan natin buhatin ang krus. Kasi wala na po tayong bubuhatin ng mga krus. Dahil doon po sa krus ng Kalbaryo, ay pinasan na po na ating Panginoong Jesus. Actually, patungo pa lang sa krus ng Kalbaryo, pasan-pasan na po na yung krus na dapat sana tayong papasan. Kasi wala naman po talaga tayong krus na papasanin. Lahat po ng sin, ng shame, and curses, ito po yung krus na dapat sana para sa atin. Pinasan niya po ito para sa atin. And that's why, on the cross, something phenomenal happened. At what happened at the cross? Ang tawag po dito ay divine exchanged. Pinasan po ng Panginoong Heso Kristo, ibinuntun lahat sa Kanya ng Diyos ang mga bagay na hindi mabubuti, which He did not deserve. Amen. Such as sin, shame, curses, maraming uri ng sumpa, sumpa ng kautusan, lahat po ng mga bagay na hindi kabutihan, even po ng karamdaman, lahat po ng ito ay pinasan niya at inangkin niya, ibinuntun kasi sa kanya ito ng Diyos sa kanyang katawan. Once again, which He did not deserve. So that today, we might enjoy the good things in life which we do not deserve. Ang tawag po dito ay biyaya or grace sa English. Undeserved favor, unearned favor, and unmerited favor. So, para po sa ating mga mananampalataya, wala na po kayong kinakailangang buhatin na inyong mga krus. That's the good news. Kaya nga po, mabuting balita ang Ebanghelyo eh. Ngayon, dapat po maging malinaw sa atin. Once again, yung pong Luke chapter 14 verse 27, hindi po ito isinulat para sa atin. Bakit? Kasi hindi po tayo kabilang sa mga spectators,
sa mga onlookers, sa mga observers na tinuturing po na sila po yung great multitudes, kabilang po dito yung mga pariseo and lawyers na naglagay po ng pain para po ma-entrap po ang Panginoon. Hindi po tayo yung mga tinutukoy na yun. Tayo po, wala na tayong krus na papasanin. Kasi lahat po ng krus, lahat ng kabigatan sa buhay ay minsan na pong pinasan at pinagdusahan ng Panginoon mismo sa kanyang pinasan na krus. Doon po siya pinako. Lahat po na ating kasalanan, kahihiyan, karamdaman, lahat ng sumpa, maging ng sumpa ng kautusan, ay ibinuntun na po ng Diyos Ama sa kanyang katawan. Once again, na hindi po siya karapat-dapat, which he did not deserve. Amen. So that today, we might receive all the good things in life, which we also do not deserve. Kaya nga po ito'y biyaya. Amen. This is the good news. So, kailangan pa ba ninyong pasanin ang inyong mga krus? Kailangan pa ba pasanin ang krus? Wala na po tayong krus na papasanin. And that's why Jesus cried out, "It is finished." Kung sinabi po ni Jesus, "It is almost finished," baka pwede pa. Pero sabi niya, "It is finished." Wala ka nang papasanin. Lahat po, ibinunto na at sinaid na po lahat ng Panginoong Jesus, lahat ng mga krus na dapat mong pasanin. Nasa kanya na pong balikat. At ito po ay pinagbayaran ng lahat sa krus ng Kalbaryo. And this is the good news, mga kaibigan. Now, Hebrews 10:14. I'll be giving you two verses and then we'll end. "For by one offering, He has perfected forever those who are being sanctified." Tayo po ito. Amen. Once and for all, wala ka nang kailangan pang tapusin doon. Tapos na lahat. Amen. All you have to do is just believe. Ito pong gusto ng Diyos sa atin. Believe and receive this blessing, this favor, which comes from God. Amen. Ito po yung beneficyo. Ito yung mga benefits na inilaan na po sa atin ng Diyos in Christ Jesus. Na dapat, first of all, you have to believe this para tanggapin mo. Amen. So dapat, kapag binibigyan tayo ng Diyos, ang lahat po na ito were made possible through the finished work of Christ on the cross, you have to believe it for you to receive it and then say, "Thank you, Father. Thank you, Jesus. Thank you, Holy Spirit, for this revelation." Amen. So one last verse. Ang kinip po natin lahat ng mga benepisyong ito na inilaan po sa atin ng Diyos. Once again, this were made possible through the finished work of Christ on the cross. 2 Corinthians 1 verse 20 tells us, "For all the promises of God in Jesus are yes, and in Him, amen, to the glory of God through us." Amen. Maraming salamat po sa Panginoon sa kanyang napakagandang kapahayagan sa atin sa araw po ito. At dalayan ko po na bawat isa po sa atin ay napalaya mula sa ating mga maling akala at maling paniniwala. Akala natin meron pa tayong mga krus na papasanin. Pero ang totoo, wala na. Dahil lahat po ng ating mga krus ay ibinuntun na po at pinasana na ating Panginoon. At kanya pong pinagbayaran mismo rin sa krus na kanyang pinasan ang lahat ng ating mga kasalanan, karamdaman, sumpa, kahihiyan. At ito po ay kanyang napagtagumpayan. Kaya naman, mamuhay po tayo sa ilalim ng kanyang nananaganang biyaya. At sa pagkakataon po ito, gusto kong samantalahin kung kayo po ay isa sa mga first time na napadako sa ating programa, sa ating Bible Study Online, at kayo po ay namamangha sa ganda ng ating mga pinag-usapan. Yes, this is the gospel. This is the good news. Kaya po siya good news, wala pong bad news sa good news. Amen. So kung kayo po nais po ninyong maranasan, kaibigan, ang mga katotohanan ito, all you have to do, sabi po Romans 10 verse 9, that if you confess with your mouth the Lord Jesus Christ and believe in our hearts that God has raised Him from the dead, you shall be saved. Kinakailangan po na magkaroon po muna kayo ng relasyon sa bugtong na anak ng Diyos. Siya po ay si Jesus. Para po makakilo siya at ipamalas po niya sa inyo ang mga kamangha-manghang bagay dulot po na kanyang mga tinapos na gawa sa krus ng Kalbaryo. Eh, Pastor, anong gagawin ko? Simple lang. Sabi po ng talatang binasa natin kanina, kayo po ay sumang-ayon. Gamit po ang inyong mga labi. At syempre po na nagmumula sa inyong mga puso. Mananalangin po ako. Please pray this prayer with me. Buksan po ninyo inyong mga labi at sundan po yung aking panalangin. Ito po ay pagsang-ayon sa iniaalok sa atin ng Diyos na kaligtasan. Natanggapin ang kanyang bugtong na anak bilang inyong Panginoon na tagapagligtas. Pwede po ba yon? Sige po, gawin po natin. Pray this prayer with me. Sabihin niyo po ito. O Diyos, kinikilala ko po ang aking sarili na walang kakayahan, walang kapangyarihan, hiwalay sa iyong anak na si Jesus. Jesus, kinikilala ko po na ako isang makasalanan at nagpapasalamat po ako sa iyong mga tinapos na gawa doon sa krus ng Kalbaryo. Dahil sa iyong pagpapakasakit, pagdurusa, inangkin mo ang lahat ng aking mga kasalanan. At salamat, O Diyos, salamat aking Ama,
sa kapatawaran na noon pa man ay inilagak mo na para sa akin. Inaangking ko po ito bilang isang napakagandang kaloob at maraming salamat din po ng aking pangalan ay nakasulat na sa Aklat ng Buhay. Amen. Kaibigan, kayo po ngayon ay isa ng kapatid. Yes, at maraming salamat sa Panginoon at kayo po ay sumunod sa ating panalangin at ang amin pong imbitasyon ay patuloy po kaming samahan sa ating pag-Bible study online. Nang sa gayon, patuloy po tayo mapagyaman ang ating kaluluwa sa nananaganang kapahayagan ng biyaya sa atin ng Diyos na maghahatid sa atin sa ganap na kalayaan. So samahan niyo po kami every Tuesdays and Wednesdays at 7:30 via Facebook Live. And this time, gusto ko naman pong kausapin ang ating mga kapatiran, mga mananampalataya na marahil kayo po yung first time na napadako sa ating programa. At nabuksan din po ang inyong isipan at kayo po'y namamangha at natutuwa sa mensahe inyong napakinggan. Wala na pala tayong krus na dapat pasanin. Well, that's the truth. Kasi po, kung meron pa po kayong krus na papasanin, you are negating the finished work of Christ on the cross. Parang ipinapakita mo at sinasabi mo sa Diyos, Jesus failed at the cross. Kasi ba't mo pa bubuhatin? Eh wala na nga, tapos na eh. Sinabi po ni Jesus, it is finished. If He said, it is almost finished, pwede pa kayong magbuhat. Pero wala na nga po eh. And that's the good news. All you have to do, gusto po ng Panginoon, tayo po imamahinga sa kanyang mga tinapos na gawa doon sa krus ng Kalbaryo. So tayo po bilang pagpapahinga, tayo po'y manalangin at magpasalamat. Alam ko pong kayo po'y namamangha at natutuwa. Kung kayo po'y may agam-agam, I pray na patuloy lamang po kayo makinig. At balikan niyo po yung episode natin. Binigay ko naman po sa inyo yung mga talata at you ask the Holy Spirit to give you a fresh revelation. Ang sagayon ay mapalaya po tayo. At makita natin sa diyang kamangha-mangha at talaga mapagpalaya ang biyaya sa atin ng Diyos. Let's pray. Gusto po kayo ipag-pray. Aming Diyos at amang makapangyarihan sa lahat, salamat po sa kapatid na ito na kasama namin sa aming pag-aaral sa araw pong ito. Dalayan ko po mula sa aming mga natutuhan, sa aming mga tinalakay, ay ito pong kagalakan na aming puso ay umakma din sa takbo na aming isipan. Marahil meron kami mga kaibigan, mga kapatiran sa ngayon na hindi po talaga matanggap na wala na kaming krus na papasanin. Pero mula po sa pag-aaral na ito, I pray in the name of Jesus. Lord, kalingain niyo po siya. Buksan mo ang kanyang isipan mula sa katotohanan ito. Dahil every time po na hindi namin tatanggapin ang katotohanan ito, we are negating the finished work of your Son on the cross. Pero Panginoon, sabi mo, sabi ng iyong anak, it is finished. So naniniwala po kami na wala na po kami kinakailangan pasanin ng krus. Dahil lahat po ng krus ay pinasan na po ng Panginoong Jesus. Yung pong krus na dapat po sana pasanin namin, inangkin na po niya. At ito po ay nagtagumpay na po siya sa krus ng Kalbaryo. Maraming salamat sa iyo, aming Ama. Maraming salamat din, Panginoong Jesus, sa iyong pagtalima at pagsunod sa kalooban ng Diyos Ama. At maraming salamat din, Banal na Espiritu, sa iyong pagbibigay sa amin ng kapahayagan ito. At sa diyan, nagbibigay ng kalayaan sa aming kaluluwa at sa aming isipan. Salamat sa iyo, O Diyos. Sa iyo lamang po ang lahat ng papuri at pagpupugay at pagsamba sa pangalan ng aming Panginoong Jesus. Lahat po tayo magsabi ng Amen and Amen. Kaibigan, thank you so much for joining me. Isa na naman pong edisyon na ating programang Solution ang sumainyo ngayong araw pong ito ng Martes at atin pong ipagpapatuloy ating pag-aaral. Of course, bukas, same time. At dito pa rin po yan sa ating Facebook Live. Once again, my name is Laverne Ducot and this Solution with me. And my name is Laverne Ducot. Sa ngalan po na aking buong pamilya, maraming salamat po once again for joining us. Ngayon, kung kayo po ay naniniwala at napapagpala sa ating mga tinatalakay, pinag-uusapan at pinag-aaralan, pwede po ba ako maglambing po sa inyo? Pakishare po yung ating broadcast ng sa gayon. Mas maraming tao po ang maabot ng mensaheng ito. At kapag sila po ay nakapakinig at nanampalataya sa ating Panginoong Hesukristo, at kapag sila po ay nanampalataya at tumawag sa ngalan ng ating Panginoong Hesukristo, sila po ay hindi bibiguin ng ating Panginoon. Sila po ay iligtas. So gusto natin, gaya po ng puso ng Diyos, maraming maligtas. At gamitin po sana tayo. At maraming salamat po in advance for being our kaagapay, kasapakat sa inspirasyon at mga kabalikat namin sa gawain. Maraming salamat po talaga sa inyo. At bilang pagtatapos, na iso pong iwan sa inyo ang 3 John chapter 1 verse 2, Beloved, ikaw yan. I wish above all things that you may prosper and be in health, even as your soul prospers. Bye!